So hello mga kahouses, welcome and welcome back to my channel. So for today, meron akong nakitang bagong update ng pag-ibig which is yung makikita nyo sa ating thumbnail ay pwede nang i-add to cart ang ating dream house o ang mga foreclosed assets dito sa pag-ibig. For today, tuturuan ko kayo number one kung paano gumawa ng account para makapag-add to cart ka na ng iyong property And number two, kung ano yung mga bagong updates sa pag-ibig for close properties. Ayan. So, ang ating first step is pupunta tayo, of course, dito sa pag-ibig.gov.ph slash acquiredassets.html. Ayan. So, and then pupunta naman tayo sa medyo baba. Ayan, dito sa list of properties for sale, then i-click natin. So, ang makikita natin dito is may nakalagay na announcement na simula September 25, 2024 is meron ng online public si auction system pero sa mga first and second public auctions lang. Hindi siya pwede sa third public auction. So, ang nakalagay dito is pwede mo nang i-add to cart ang pangarap mong property online. So, ang first step para makapag-add to cart ka ng mga property is of course, gumawa ka ng account para makapag-add to cart. Yan, parang Shopee lang din yan. So, pupunta ka dito sa may baba na view my cart. Click mo siya. And then, i-enter mo yung buyer ID mo. So, kung meron ka ng buyer ID, enter mo. And then, if wala, tuturuan ko kayo kung paano. Mag-register lang tayo dito. And then, nakalagay dyan yung mga dapat nating i-prepare bago tayo maggawa ng ating um, account so number one valid ID with signature selfie photo active mobile number and number one is applicable only for corporate or judicial bidders which is hindi naman tayo yon kasi tayo ay individual bidders so disregard natin itong secretary certificate so for the valid IDs with signature na Accepted is, ito siya. So, Philippine Identification Card or Phil ID. Passport or, yeah, Ayan, ayan nakalista naman dyan yung mga acceptable IDs. Ayan. So, sa, sa selfie photo din naman, meron tayong sample dito. Ayan, dapat daw ganyan yung sample photo. And then, let's proceed. So ngayon, tinatanong naman tayo kung anong klasing bidder type tayo. So, as I mentioned earlier, isa tayong individual hindi tayo juridical or company bidder. So, click lang natin tong individual and then proceed. And then for this one, for bidder verification, ilalagay lang natin yung personal details natin. Ayan. Last name first name more or less sa names lang and the date of birth and of course the phone number. So, gawa lang muna tayo ng dami. So, si Rizal na ang gamitin natin. Rizal, kasi for the name extension, pwede natin itong i-click if meron tayong juniors up to the fifth. So, like, sige, lagyan natin ang junior for this one. And then, kung wala naman tayong middle name, pwede rin natin i-click itong no middle name para hindi siya maging required. So, since meron, lagyan natin protasyo. And then, for the date of birth, ah uh, lagyan lang natin month, date, year. So, June 19, 1971, for example. Pwede rin natin i-click itong calendar dito. Ayan. So, pwede nating i-click ito nasa taas para makalipat tayo ng month and then ito yung mga years. And then, for the phone number, maglagay lang ako dito ng di ko ginagamit na number. Kasi kailangan na active number yung ilalagay natin dito since kailangan senda ng OTP. Ayan. Ayan. So, click natin ang proceed. And then, ayan. Nakalagay is one-time PIN or OTP will be sent to your mobile number ending 3033. So, yun yung nilagay ko. So, okay lang natin. And then, ilalagay natin yung OTP code. So, ayun. Ilalagay na natin yung OTP. Mm -hmm. Mm -hmm. Then after natin ilagay yung OTP, lalagay natin ay proceed. Click natin ang proceed. And then, ayan, success. OTP verified successfully. Ayan, so okay na natin. And then, after the successful OTP verification, lalabas naman yung other bidder information mo aside dun sa mga nilagay natin kanina. So, ang ilalagay muna natin ng mga details is yung mga may asterisk which is yung mga required. Okay, so unahin natin yung gender, male. Ayan, marital status is single. Pag-ibig ng pag-ibig member, yes. Permanent home address, so mag-Manila na tayo. So, National Capital Region. Province is City of Manila municipality, binondo na rin kahit saan. Barangay is yung unang-unan na rin kasi dami account lang naman to. So itong unit number up to the subdivision is hindi na naman na So skip na natin. And then yung, yung present home address natin is click na lang din natin as same as permanent home address. Ang tip ko lang pala sa inyo dito is kung ano yung nandun sa ID nyo na ipapakita, ayun din yung ilagay yung address dito para mas mabilis kayo ma-approve. And so for this side naman, since yung government information is hindi naman required, so wag na nating lagyan. Personal email address, xxx at gmail.com. And then wag na rin nating lagyan yung mga hindi naman required. So for this, um, preferred mailing address, present home address na lang din. Or kayo kung anong gusto nyo, same lang din naman yan kasi sa akin. So, dito, i-upload natin yung ID. So, upload lang. And then, lalabas yung mga IDs ko here. Pero since hindi naman ako si Jose, pero sige, try natin ito muna. Yan, upload na lang natin. And then, upload selfie photo. Ayan. And then, after nating ma-upload yung mga dapat i-upload. Ayan, then after nating i-click yung check and after nating ma-upload lahat, submit registration. And then after natin siyang i-click, may na-receive ako sa aking phone na um we have, hi, you have successfully submitted your registration. Kindly give us a few days to review your application. Ayan, so okay na natin. And mag lang tayo ng um, days, siguro few days para ma-approve yung ating application and then babalik tayo dito para ma-check if pwede na tayo mag online. So ayan, tulad ng sinabi ko, aside from dun sa text message na ma-receive natin, meron din tayong ma-receive na email and then ito, makikita rin natin yung reference number. So ayun lang yung mga steps kung paano tayo gumawa ng bagong account para magkarantay ng buyer's ID para makapagbid na tayo online sa first and second public auction. Ayun so since napahaba na rin yung tutorial natin sa paggawa ng account sa online bidding Bukas ko na lang ituturo kung ano naman yung mga changes since September 25 na nagkaroon na tayo ng online public auction. So sana nakatulong ang video na ito sa inyo. And if it do, please hit the subscribe button and the notifications button para updated kayo sa mga bagong updates sa pag-ibig and sa mga acquired assets. Click nyo na rin yung bell icon. And ayun lang, hanggang sa muli mga ka-houses. Paalam!